Dahil alam naman natin that there is no other boxer na nalampasan mo pa pati si Muhammad Ali. There is no other boxer, there is no other athlete for that matter who gained the plaudits all around the world. And of course, in the Philippines. Saan ka naman nakakita ng atletang Pilipino na pagka may laban, yung nangyayari, pagka may laban, yung putukan sa Mindanao, nagsisisfire muna para manood sila kay Manny Pacquiao. Where did you ever hear of such a thing? Naalala ko, nung build-up sa Hatton fight, nasa London kami. Marami akong kaibigan na English. Sabi nila, how's Manny? Ganun, idol na idol ka. Sabi nila, hirap na hirap sila. Kasi mahal na mahal ka, hindi nila alam kung kanino sila kakampi. Dahil si Hatton galing doon sa kanila, pero ikaw yung idol nila.